ko siyang lumandi. Awa siya ni bebe. Hello. Hi. Kamusta? Magkamukha kayo, babe. Dapat ka na makakabot na. Binibidyoan ko na nga kayo. Kamukha kayo. Hello. Hi. Hi. Bakit tayo salita? Hi. Hi. Parang may ano siya dahil. Ano? Ba't ganito talaga? Eh, ganyan naman, pang grip nila. Abo, antok-antok na na, bebe ba? Hoy! Antok-antok ka, bebe. Atot, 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 atot. Hoy! Cute naman ang bebe na yan. Bakit ayaw pa lumipad? Kagabi ka pa nandyan, nakatambay. Ayun na, uminit na. Init-init na. May magsampay na kayo. Wala. Pag ka na. Atot, atot. Halika dito. Yee. Ano, balik na kita doon. Mas-safe ka doon. Ang init-init dito. Ano may pakialam siya? Bakit? Siya mapakain niya ba yung sambayanan pagka di siya kumain? Pinapaalam. Grabe na. Sa vista. Malaki natin. Sana maturuan ko siyang lumandi. Glitters. Bebe. Baka yung radiation. Ilaw pa din. Gwapa-gwapa na